Morning guys! Welcome po sa aming humble na bahay and welcome sa aking baliti channel, Harold Ramirez po, ang pambansang maitim. Joke lang. A couple of days ago, nagkaroon ng puncture tong gulong ko. Maliit lang nung umpisa, pero dumayo kami sa Filinvest sa Filinvest MTB Trails, sa may Whisper Session Ground at saka sa Sampaloc line. Medyo napasarap at ang nangyari, dahil sa excitement, lumaki lalo yung butas. Wala na, game over! Wala, lakas oh! Akala ko nung una kakayanin ng sealant, so dinagdagan ko lang yung sealant para ma-seal yung butas. Kaso hindi kinaya ng sealant, so ang nangyari, nag-leak lang yung sealant. Yun o, kung makikita nyo. Ayun o. So yung butas niya na yun o, kita nyo ba guys? Yung maliit na yan. Yan. So what we are going to do today, right now, ito. First time ko gumamit ng ganito. Umorder ako nito sa, syempre online sa Lazada kasi walang mahanapan sa mga local bike shops eh. So I went online, nag-order ako Tubeless repair kit from Zefal. So first time ko gumamit nito, wala pa akong experience sa ganito. So let's see kung useful at gagana siya, kung kakayanin pa niya yung butas ng gulong ko. Otherwise, ang next solution dun is siguro try ko ding lagyan ng patch sa loob kung hindi gagana to. Pero hopeful ako na gagana to. So first time ko gumamit nga ng ganito. Tignan natin kung anong contents nitong pack nung Tubeless repair kit na to. So guys, ito yung pantusok. Tutusok mo yung ito. Nakakita na ako nito sa kotse. Yung auto ko na flat na din minsan at ganito ang ginagawa nila. Dahil tubeless yon, pinapatch ang patch kit nun ganito. Ang repair kit niya ganito. So ganito din sa tubeless. Ganun din yung magiging process. So itutusok ito doon sa butas. May dalawang klase nung tinutusok, ano bang tawag dito? So medyo may mas makapal at saka yung medyo mas manipis. Feeling ko yung medyo mas makapal tayo. Tama ba? O masyado makapal. Siguro ito pang ano na to. Pag ganitong kakapal, pang kotse na. Ganun. Feeling ko ito lang. Alright. Try natin guys. Wish me luck. Sabi natin to. Dito tayo. Alright guys. So, ang alam kong gamit nito is you take one. Lagay mo dyan. Kita nyo ba guys yan? Ganyan. So ito yun. And then pupush natin siya kung nasaan yung yan guys. Ayun, hanapin natin yung butas. Then you patch it like this. Yun. And then, dahil tumapon yung sealant, magdadagdag din tayo ng sealant. Siguro tansya ko mga isang buong ano yung tumapon eh. Isang buong syringe. So let's get the sealant. Alright guys, to begin with, para magdagdag or magpalit ng sealant, kailangan nyo ng valve core remover. Ito, para tanggalin yung valve core. Yan. Yun, tanggal ang hangin. Ito yung valve core. Tignan nyo na din kung may sira. Ganon. Linisin nyo na din. So that's the first step, paano magpalit or magdagdag ng sealant. Tanggalin ang valve core sa gulong. Yan, malinis na. Let's set this aside. So guys, ito yung sealant. Shake nyo muna. And then, ginagawa ko, hindi ako dito diretso kumukuha.
Nalagay muna ako dito sa cup. Para hindi mahirap mag-suction. Ayan. Gulan natin ng onti. Ayan. And then, syringe. Tansya ko isang buong ganito yung ano eh. Yung natapon. Kaya, mga isang ganito din yung ilalagay ko. Yun. Kailangan nyo din ng tissue guys. Pamunas ng excess. And then, let's go! So, ganito ginagawa ko guys. Nilalagay ko ng hindi dito sa babang-baba ito dahil kapag yan pinus nyo, syempre babalik lang yung sealant. So, ginagawa ko mga nasa 45 degrees yung mismong valve. Tapos yan, konti-konting tulak lang para hindi tumapon. Yun. Yan. Yun. Tapos, syempre, dahan-dahanin nyo din tanggalin. Yan. Nagdagan pa natin ng onti. Hindi ako confident dun sa dami ng unang nailagay. Yun. Tapos, pag satisfied na kayo sa dami ng nailagay, konting punas lang. Kasi kapag tumigas yung sealant, baka hindi nyo na mailagay yung valve cap. So, again, kailangan natin ibalik yung valve core. At the moment of truth, kailangan na nating bombahan. Sana gumana natin dito mapon lang ulit ang sealant. Bomba! $30 PSI guys. Ako mag-pressure. Let's go to 30. Isa pa. Ayan. 30 PSI. Let's see. Nasaan yung butas dati? Kung wala namang lumalabas. So ito yung nilagay natin. Kung wala namang lumalabas, paikutin natin yung gulong para umi-spread yung sealant. Try nga natin ilagay sa babang position kung nasaan yung butas. Ito. Ayan. So, let's see. Exactly dito sa ilalim, nandito yung patch na nilagay natin. Tignan natin kung lalabas ang sealant. Thousand years later. So far, mukha namang hindi. Sa dami ng sealant na yun, dapat malubog yan. Tingnan natin. So I think it worked. I'm happy guys. Gumana siya. So hindi na ulit naglilik yung sealant. This product worked. So napatch ko yung tubeless na tire ko with this. Hindi na naglilik ang sealant dahil dito. It's a good day for me. Pwede na ulit ako mag-bike gamit tong bike na to. Before we go,
konting shoutout muna tayo. Shoutout kay Maynard Katundag ng Board na Dirt Deeds. And then kay Randy Enrico, kay Steve Ramos, kay Sir Harlan Guansing. Maraming salamat, sir. And then kay Sir Ian Reyes. Sir, long time no see. Sana naman kapag hangout tayo minsan at mag-catch up. And then, special thanks kay MTB Rookie Pinas. Masugid na taga-follow, taga-support ng ating channel. Mabuhay ka, sir. And good luck with your own channel. Please, check his channel, MTB Rookie Pinas. So, yun guys. Salamat sa panonood. Salamat ng marami kung ilalike at i-share mo tong video na to. Pero mas astig kung pipindutin mo yung subscribe button dito banda. Ha? If you have any suggestions, any content na gusto nyo makita, please comment it below. And I will see you next time. Bye guys. Appear.